Hello mga guys, welcome to my channel. Today we will cook sapin-sapin mini, maliit na sapin-sapin. So it will be easy to eat, no need to slice. So this is all our ingredients. Anyway, I will put my extra ingredients on the channel. Okay, so this is it. Next step mga guys ay i-add natin yung glutinous. Tatlo. Nilagay ko na yung sugar. Tatlo lang na glutinous. Ito. Ayun, 3. Then I add the rice flour 1 cup. Then i-add natin yung ibap 1 cup. 1 can. This is a special sapin-sapin. Mga mami, mga guys. Special sapin-sapin. Tapos, the 1 can coconut milk. Tapos, i-add natin yung mga guys. Condensed 1 can. Tapos, i-whisk natin siya hanggang ma-smooth na wala ng mga bugol-bugol. Tapos, mag-add tayo guys ng 2 teaspoon na vanilla. Ayan. I-whisk natin siya hanggang ma-smooth. Tapos, i-divide natin ito ng 2. Ito yung may bakante akong divide natin ng 2 para sa isang color na OB. Sa isang hati naman na portion ay lagyan ko ng langka na naka-blend. 2 pirasong langka lang. Ayan. Medyo smooth na siya guys. Gusto. Divide natin siya guys. Yung 2 portion. Tama na yan. Yung isa lagyan ko ng langka. Yung isa naman lagyan ko ng ubi. Yan ang langka. And guys, lalagay natin yung purple kasi ito na. Ito na yung yun lang guys. After 15 minutes, maluluto na yan. Yung mga guys, ito luto na yung mini sapin-sapin natin. Sarap. Special ito mga guys. Ito na yung result natin guys. Lagyan natin ng toppings. Ayan. Maganda to pang negosyo guys. Kasi special to. Special. Ayan. Ayan. Thanks for watching guys. Enjoy. Try nyo this. Guys, masarap. Thank you. God bless.